ngalay na ngalay na yung kabila kong kamay. Tapos palitan, sinalitan ko naman yung kabila kong kamay kasi parang sakit. Masyado kasing maliliit yung kalamansi. Maliliit yung kalamansi. Kaya pinagtsagaan ko na lang ano, kaysa naman mabulok pa siya. Kaya yun. Tagal magbiga. Ayan na is nasala ko na yan kaya ano. Ayan, nasaling ko na siya sa yung pinagsalaan ko. Ayan na. Yan na yung naging katas niya, nasa baso na yan. Kaya maya-maya ihanda naman natin yung kawali. At saka salang sakalan. Pasensya na kayo at maliit itong video ko nito. Iwan ko kung ano nangyari dito. Dito sa video ko na to. Ako man ay nagtaka bakit ganito na to. Ngayon, ilagay na natin doon sa may kalan. Ayan. Sinalang ko na doon sa maliit na kawali. Ayan, hinalo-halo. Halo-halo. Halo ng halo. Ayan. Sinalang ko siya para kumulo. Pakukuloyin ko siya sa kalan para ano, parang lulutuin mo yung kalamansi. Ayan. Inaantay ko na kumulo hanggang natapon. Pasensya na kayo guys, maliit ang video ko. Maliit yung pagkakapicture ko na hindi ko alam kung ano nangyari dito. Ayan, sige. Ayan. Pinapakulo ko na siya. Halo lang, halo, halo lang, halo. Hindi na. Halo lang ng halo. Ano may ginagawa ako eh. Nakiki. Halo lang ng halo. Ayan. Hanggang sa kumulo siya. Ganun lang naman ang gagawin eh. Dati ko na, dati may ginawa na rin akong ganito. Kaso nga lang, ano naman yun? Dalandan. Yung dalandan ng mga hilaw, binigay lang sa akin noon. Nung panahon. Kaya, naalala ko tong kalamansi na to. Kasi mabubulok na siya eh. Nagbabasa na yung mga, ano, kaya na, napag-isipan ko na ganun ang gawin, gawain ko. Para di masayang sa ayan, kumukulo na. Maya-maya ay, oo. Maya-maya ay, isasalin natin siya sa, pag kumulo na siya, saka mo siya ngayon na anuhin, palalamigin. Tapos pwede mo na siya isalin sa garapon. Salin sa garapon at nang mapakinabangan sa ibang araw. Kaya lang, hindi na siya maano matata, hindi siya mababaho kasi naluto siya. Ganun lang ang gagawin. Ayan. Ayan. Hinango na po natin ang kalamansi na iniinit. Hinaluhalo ng hinaluhalo. Ayan. Maya-maya ay isalin na po natin sa bote pag malamig na. Kasi yung bote plastic po. Baka maano malusaw pag nabuhusan ng mainit. Pag mainit pa siya. Ayan. Isalin na po natin siya sa buting maliit kasi maliit lang naman siya. Ayan.
Kaso hindi masyadong makita gawa itong pagka-video ko. Ano. Ayan na ang ating finished product ng Kalamansi. Kalamansi juice ko, no. Hindi ko alam po anong tawag dyan. Basta Kalamansi, preserved Kalamansi na siya. Pwede mo na siyang itabi doon sa kung saan. At hindi na siya basta-basta masisira. Hindi ko lang alam kung hanggang saan ang buhay niya. Basta, huwag mo lang patatagalin. At isa, kasib ka ng, ano, nakasib ka ng Kalamansi na kaysa naman matapon lang siya at matuyo or mabulok lang. Ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. Ayan na. At itabi muna natin siya. Kasi mainit-init pa. Itabi na natin. Itabi muna ng itabi sa tabi. Ganyan ang ginagawa ko. Ganyan ang ginawa ko dati dun sa niluto kong ano. Dalandan naman kasi yun ng mga hilaw. Mga binigay lang yun ng kapitbahay kasi nagbibenta sila. Mayroon silang tindahan sa palengke. Nang hinayang naman silang itapon, binigay sa akin. Kasi naisip nila na may mga alaga akong bata siguro. Kaya ang ginawa ko, kaysa naman matapon, at saka hindi naman namin kayang ubusin kasi medyo marami-rami, napag-isipan ko na bigain na lang siya. Bigain lahat tapos pinakuluan ko sa kawali. Pinakulo ko ng pinakulo hanggang sa medyo mabawasan na ano. Ito yung Kalamansi na gawa ko kahapon. Mabawasan lang siya. Twisting natin. Tapos, sap sana may puli. Sa garap ko, ay, itabi. Pinabi ko na lang. Kasi wala naman akong pagga. May tuyo. Labas ng sausawan. Masarap siya. Lagyan mo ng tuyo. Masarap. Sarap si Gupi. Wala akong maisaw-saw ngayon. Ayan siya yun. Wala akong maisip na isasaw-saw. Ayan yung Kalamansi. At saka yung niluto ko kahapon. Ito siya. Masarap siyang sausaw. Wala pang dagdag lang kung sa pinagkita. Sa talong at saka o kaya sa ano, sa isda. Yung pinirito ng isda. Wala kang pinirito. Masarap siya. Masarap siya ang sausawa ng pinirito. Parang wala rin nangyari dun sa Kalamansi. Ganun pa rin ang lasa niya. Imbis na kaya bibili ka ng Kalamansi yung sarili. Malaking bagay din tong igaganito mo yung Kalamansi. Imbis na mabulok siya, pigain na lang at iluto. Ayan. Masarap din siya. At least na mapakinabangan mo ko sa bahay.